Magandang araw po sa inyo, Kuya Bari. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Naning. Sumulat po ako para ibahagi sa inyo ang isang naging karanasan ko tungkol sa tiktik. Nangyari nga po pala ito taong 1998. Hindi po ako naniniwala sa mga aswang dati. Para sa akin, ito ay mga kwentong inimbento lamang para panakot. Pero totoo pala sila, Kuya Bari. Kitang-kita ko ang itsura nila, mula ulo hanggang paa. Kami noon ay nakatira lamang sa isang liblib na lugar dito po sa Mindanao. Di pa kami masyadong inaabot ng mga panggobyernong serbisyo, kaya naman ang inaasahan lang namin noon ay yung kung ano lamang ang mayroon at pwede naming malapitan. Kuya Bari, buntis ako sa panganay kong anak noon. At dahil malapit na akong manganak, pinuntahan namin ang sinasabi ng pinsang ko na isang magaling daw na albularyo at hilot. Mahusay daw itong magpaanak. Inabot na kami ng gabi noon sa pagbiyahe, papuntang kabilang barangay dahil inantay ko pa nga ang asawa ko na makauwi galing sa kanyang trabaho. Pumapatak-patak pa nga ang ulan nang marating namin ang nasabing baryo. Agad naming ipinagtanong sa mga tao kung saan matatagpuan ang bahay nito. Sabi nila ay sa dulong bahagi pa raw ng baryo. At isa sa napagtanungan namin ay ang isang dalaga na nagpakilalang si Alena. Nagkusa itong samahan kami papunta sa bahay ng albularyo, kaya sabi niya hindi raw iyon madaling hanapin. Baka daw maligaw kami kapag di niya kami sinamahan. Sumakay siya katabi ko sa loob. Sa muling pag-andar po ng tricycle at sa pagbabaybay nito papasok sa isang makitid na kalsada, agad ko nang napansin yung dinadaanan namin ay unti-unting nawawala na ang mga kabahayan. Tahimik ang paligid at tanging mga huni na lamang ng mga hayop at kaluskos na mga dahon ang iyong maririnig. Sumandaling inihinto ng asawa ko ang aming sasakyan dahil nais daw niyang umihi. Habang nakahinto naman ang sasakyan, bumaba ang asawa ko at lumapit sa isang malaking puno ng akasya. Habang nasa sasakyan po ako, bigla akong nakaramdam ng malamig na hangin na nagbigay ng kilabot sa aking katawan. Nagsitayuan ang aking mga balahibo at parang yung pakiramdam na lumalaki yung ulo. Agad ko namang tinawag ang aking asawa. Ngunit hindi niya ako sinagot. Bagkus ay parang napansin kong hindi siya mapakali. Bukod sa tila hindi niya ako naririnig, panay-panay din ang paglingon niya sa paligid. Natatakot ka ba? Heto, isut mo tong kwintas na ito para mabawasan ng kaunti ang takot mo. Iniabot sa akin ni Alena yung suot-suot niyang kwintas at kaagad niya itong ipinasuot sa akin. Sabi niya, agimat daw iyon para iwasan o di ako malapitan ng mga masasamang espiritu dito sa kakahuyan. Bagamat ayaw ko sanang tanggapin iyon, ay kinuha ko na lamang at isinuot iyon kasi ayaw ko namang ipahiya yung babae na tumutulong na nga sa amin. Kuya Bari, ang kwintas na iyon ay mayroong palawit na kahoy. Kulay puti po yun na medyo mahaba. Pagbalik naman ng asawa ko, pinaandar na niya ang tricycle pero muli kaming huminto nang biglang may mailawan kaming nakaharang po sa daan. Ganoon na lamang po ang pagtili ko nang makita ko nang mayroon pong nakahandusay na tao sa gitna ng daan. Naliligo ito sa sariling dugo. Magulo ang buhok nito at nakabalagbag sa makitid na daan. Agad namang nilapitan ito ng asawa ko. Likas po kasi, Kuya Bari, sa asawa ko ang pagiging matulungin. Kaya naman nung mapansin niya na humihinga pa yung babae, agad niya itong binuhat at dinala sa loob ng tricycle. Balak niyang isabay na itong ipagamot sa albularyong pupuntahan daw namin. Wala pong malay ang babae. Ilang sandali pa
narating din namin sa wakas ang bahay ng albularyo na si Ka Diego. Nakita namin naroon siya sa labas ng kubo at tila inaabangan ang aming pagdating. Agad niya kaming sinalubong. Medyo sumasakit-sakit na nga ang balakang ko ng mga sandaling iyon at hindi ko po maintindihan kung bakit. Inalalayan ako ng aking asawa hanggang sa makaupo ako sa isang upuang kawayan sa balkon ng kubo ng matandang albularyo. Pagkatapos po noon ay binalikan nila ni Ka Diego yung sugatang babae. Binuhat nila ito at ipinahiga sa isang katre. Nagulat kami nang sabihin po ng matanda na asawa pala niya ang babaeng iyon. Inuna niyang gamutin at linisin ang mga sugat ng babae. Kwento po niya sa amin, may sakit pala sa pag-iisip ang kanyang asawa at madalas daw siya nitong takasan. Ipinakita pa nga niya sa amin ang isang selda na ayon sa kanya ay nagiging kulungan daw ng asawa niya sa tuwing ito ay nagwawala. Marami raw kasi ang natatakot na mga pasyente dahil talagang nananakit po ang matandang babae. Matapos magamot ang asawa, hinayaan na nitong matulog ito. Nagpahinga muna yung matanda at nagkwentuhan muna kami. Ngunit sa kalagitnaan po ng pag-uusap, biglang humilab ang aking tiyan. Inobserbahan ako ng matanda sa loob ng halos 1 oras. Ang sabi niya, manganganak na daw ako ng gabing iyon. Hindi ko po yun inaasahan, Kuya Bari, maging ang asawa ko. Kasi ang sadya lang namin sa kanya ay para malaman yung lugar niya para alam na namin kung saan kami pupunta kung sakaling manganganak na nga ako. Ilang sandali pa, pagkasabi niya iyon sa akin ay bigla na lamang pumutok ang aking panubigan. Dahil unang anak, nahirapan po akong umiri. Kahit turuan pa ako ng matanda ay tila ayaw lumabas ng bata. Iniwanan niya ako saglit. Matapos kasi niya akong ma-examine ay sabi niya hindi pa niya makapa ang ulo daw ng bata. Naiwan naman akong nakahiga sa katre na naroon sa sala. Talagang sinadya ito para sa mga pasyente niya. Yung kinalalagyan ko, Kuya Bari, ay kita kung saan naman nakahiga yung walang malay na asawa niya. Wala kasing kurtina yung kwarto. Sa kinaroroonan ay dinig na dinig ko po ang masayang kwentuhan ng aking asawa at ni Ka Diego. Nagkakape silang dalawa. Habang nararamdaman ko ang labis na sakit ng paghilab ng tiyan ay bigla na lang nagmulat ng mata yung asawa nung matandang albularyo. Bumangon ito at umupo sa katre. Nakaharap sa akin. Ang kanyang mga titig ay parang pailalim at galit. Hindi man lang siya kumukurap. Agad naman akong napatawag sa aking asawa. Magkakasunod na pumasok sila kasi akala nila baka lumabas na nga ang bata. Pero laking gulat nila, lalo na ng asawa ko nang makita kung saan ako nakatingin at kung ano yung itinuturo ko. Ano ka ba naman, Esang? Nananakot ka na naman ng pasyente eh. Halika nga muna doon sa labas. Niyaya ng matandang albularyo ang kanyang asawa sa labas. Saka lang ako napanatag nang wala na sa paningin ko ang nakakatakot na matandang babae. Dahil doon, hindi na ako iniwan ng asawa ko. Pagbalik ni Ka Diego, saka naman naging sunod-sunod na ang paghilab ng aking tiyan, Kuya Bari. Ilang sandali pa, nagsilang na ako ng isang malusog na sanggol na lalaki. Tuwang-tuwa ang asawa ko sa una naming anak, Kuya Bari. Ang sabi ng matanda ay kailangan pa naming manatili sa kubo niya kahit hanggang bukas ng tanghali hanggang sa makabawi daw ako ng aking lakas. Bigla akong napatingin kay Alena. Nag-aalala kasi ako at nahihiya sa kanya kasi ang ibig sabihin nun,
kailangan din niyang manatili doon kasama namin. Ayoko din naman kasing iwanan kami ng asawa ko kahit panandalian lang. Sabi ni Alena, ayos lang naman daw sa kanya yun kung magpapaumaga. Muli itong nagpresenta na aalagaan daw niya ako. Noong una, nahihiya po ako sa kanya pero kalaunan nagtaka kung bakit ganoon na lamang ang malasakit niya sa amin ngayong hindi naman niya kami kakilala. Habang nililinisan ng matanda ang anak ko at ang asawa ko naman ay ako ang inaasikaso, panay-panay lamang ang kwentuhan nila. Humingi din ng dispensa si Ka Diego sa inasal ng kanyang asawa. Ang sabi nito, huwag daw kami mag-alala dahil nakakulong na ito at wala na kaming dapat nakatakutan. Naikwento pa rin sa amin ng albularyo ang ilang mga napagdaanan niya sa buhay at nabanggit nito na mayroon siyang anak pero bigla daw itong nawala nung bata pa ito. Iyon daw ang naging dahilan kung bakit nabaliw ang kanyang asawa. Maya-maya ay napatingin si Ka Diego sa walang imik naming kasama na si Alena. Tinanong nito kung kaano-ano daw namin siya. At para wala nang maraming tanong, sinabi ko na lamang na kaibigan ko. Iniabot niya sa akin ang sanggol nang mabihisan niya ito ng lampin. Ngunit bago niya ipaubaya ang bata, parang napansin nito ang suot kong kwintas. Napansin ko kasi na natigilan siya at napatitig dito. Nakita kong namutla ang kanyang muka sa kadali-daling lumabas ng silid. Hindi ko na inintindi ang ginawing iyon ng matanda kasi naisip ko na baka pagod lamang siya o kung anuman. Hindi na ako nagtanong pa. Kalaunan, nakaramdam na rin ako ng antok hanggang sa tuluyan na nga po akong nakatulog. Kinabukasan, pagkagising ko po ay nakahanda na ang mainit na sabaw ng karne. Ang sabi po ng aking asawa, luto daw po iyon ng matandang albularyo. Alam mo Kuya Bari, may napansin ako. Simula kasi nung makita ng albularyo ang kwintas kong suot-suot, ay hindi na siya lumalapit sa amin, maging kay Alena. Hindi ko maintindihan kung bakit pero napapaisip ako at parang nakakaramdam ng kakaiba. Wala na siyang ibang kinakausap kundi ang asawa ko na lamang. Nung kami na lang dalawa ni Alena ang nasa loob, hindi ko talaga napigilan ng sarili ko na magsalita at magtanong sa kanya. Sinabi ko sa kanya yung napansin ko. Matagal-tagal bago nakasagot ang dalaga na kasama namin. Maya-maya halos pabulong niyang sinabi sa akin na yung kwintas na suot ko, hindi daw iyon basta-basta kwintas o pantaboy lamang ng masasamang elemento o engkanto. Isa daw iyong malakas na anting-anting pala na minanapan niya sa kanyang mga magulang. Ang sabi pa nga niya sa akin, dapat daw maging sikreto lang namin iyong sasabihin niya. Sadya na nag-aabang siya ng mga buntis na maaari niyang tulungan kapag ka nagpupunta daw kina Ka Diego. Nitong mga nakaraang buwan daw kasi, may mga kwento na dumadami yung mga namamatay na bagong silang na sanggol. Sabi pa niya, masaya siya dahil nagkaroon siya ng pagkakataon para malaman kung ano ang nasa likod sa pagkamatay ng mga sanggol na ipinapanganak sa bahay ng naturang albularyo. Iyon ang agenda mo para mag-imbestiga o mag-eksperimento? Ganun ba? Ano akala mo naman sa amin ng anak ko? Pain. Medyo galit na tanong ko at naiirita sa kanya. Ipinaunawa niya sa akin ang tunay niyang layunin. Bigla akong natauhan nang sabihin niyang kailangan din namin ang tulong niya dahil sabi niya maaaring mapahama kami ng anak ko kung sakaling di namin siya nakita. Matutulad daw ako sa mga nanay na nawala na lang bigla ng kanyang anak. At katulad ng mga napapabalita sa baryo, sinabi rin ni Alena
na di daw siya muna uuwi para masigurong maayos ang kalagayan namin, Kuya Bari. Hinayaan ko na lamang siya sa kagustuhan niya. Malaking pasasalamat ko na rin dahil alam ko mas panatag ako sa kanya kaysa doon sa asawa nung albularyo. Bandang tanghali na nung maramdaman kong tila malakas naman na ang aking katawan. Agad kong sinabi sa aking asawa na doon na lamang ako magpapalakas sa aming bahay. Nagpaalam si Bert sa albularyo pero bigla nitong sinabi na hindi pa raw kami pwedeng umalis dahil kailangan pa nitong maobserbahan daw ang sanggol. Sabi niya may lagnat daw ang bata at kailangan niya itong gamutin bago kami payagan na umalis. Sumang-ayon naman ang asawa ko sa sinabi ni Ka Diego. Nagkatingin na naman kaming dalawa ni Alena. Umalis na ang matanda pagkatapos kasunod ang aking asawa. Maya-maya pa, sinabi sa akin ni Alena na kailangan naming ilabas muna ang sanggol. Kailangan niyang mainitan para gumanda ang kanyang balat, saka para makakuha siya ng bitamina galing sa sikat ng araw. Halika, tutulungan kita. Aalalayan pa lang sana ako ni Alena pababa ng katre pero biglang nakaagaw ng pansin namin ang pagpasok ng matandang babae. Nang lumapit si Aling Esang, doon ko lang napansin na parang mainit yung dampi ng palawit ng kwintas sa aking balat. Biglang umiyak din ang aking anak. Parang narindi yung matanda dahil sa ingay. Itinakip nito ang dalawa niyang kamay sa magkabila niyang tenga at nagsimula ring gumawa ng ingay. Galit na galit ito. Maya-maya'y nagulat na lang ako dahil biglang hinawi niya ang tira kong sabaw at pagkain na nakalagay sa malapit sa lamesa sa tabi ng katre. Tumilapon ito sa sahig. Laking gulat namin nang bigla niya itong dilaan at kainin ang mga natapong pagkain. Pagkatapos nito, tumayo po at humarap ito sa akin. Masama ang titig nito sa aking buhat-buhat na anak. Kaagad ko namang tinawag ang asawa ko. Mabilis namang pumasok si Ka Diego at hinila ito palabas. Masama ang kutob ko dyan sa babaeng yan. Agad na ibinulas sa akin ni Alena. Mabuti pa, kausapin mo ang asawa mo at sabihin mong umalis na kayo dito. Agad ko siyang tinanong kung ano ang napansin niya. Ngunit hindi siya kaagad nakasagot kasi biglang pumasok sa loob ng kwarto ang matandang lalaki. Muling humingi ito ng dispensa at nagpaalam rin ito na sasaglit daw muna sa bayan ang aking asawa. Ayon dito ay inutusan daw niya ito para bumili ng mga kakailanganing para sa panggagamot niya sa anak namin. Nagpaalam din ang matanda na sasaglit daw muna ito sa gubat para manguha naman ng mga halamang gamot. Pagkaalis niya, lumabas kaming dalawa ni Alena at doon napansin namin sa likod ng kubo nila ay mayroong silong. Doon pala niya ikinukulong ang kanyang asawa. Nakita naming nakatali ang kaliwang paa nito. Lumapit ito at tinitigan kami ng aking anak. Hinarangan naman ni Alena ang aking anak sa tingin ng matanda. Napansin kong muli ang pag-init ng palawit ng kwintas. Painit ito ng painit, lalo na nung napansin kong parating na si Ka Diego. Agad niya kaming pinapasok sa loob kasi sabi niya masama sa may lagnat kong anak ang maarawan pa. Baka daw lalong uminit ang temperatura nito. Pagpasok namin sa loob, kinapako ang noo ng aking anak pero hindi naman siya mainit at palagay ko wala naman talaga itong lagnat. Tumingin ako sa paligid. Nang makitang wala na sa paligid ang matandang albularyo, doon ko nabanggit kay Alena na uminit muli ang kwintas pagkakita ko sa babae at nang lumapit si Ka Diego. Ba't gayon mo lang sinabi yan? Kagabi mo pa suot-suot ang kwintas, di ba? Anong niya sa akin?
Hindi ko alam, Alena pero siguro kasi makapal yung suot-suot kong damit kagabi kaya hindi ko naramdaman. Bakit, ano bang ibig sabihin nun? Namutla ako sa sunod niyang sinabi. Ayon sa kanya, ang pag-init daw ng anting-anting na iyon ay palatandaan na may aswang na malapit. Aswang. Aswang ang mag-asawang iyon. Kailangan nating mag-ingat. Muli niyang bulong sa akin. Nakaramdam tuloy ako ng matinding takot kahit sabihin pang di naman talaga ako naniniwala sa mga aswang. Binalaan ako kaagad ni Alena. Malamang daw, iyon ang dahilan kung bakit namamatay ang mga sanggol. Ayon sa mga balita na nasasagap niya. Ngunit sa kasawiang palad, hindi kami makaalis dahil inaantay pa namin ang aking asawa. Lumipas na ang maghapon, hindi pa rin siya dumarating. Pasado 6:00 na ng gabi nang makarinig kami ng tunog ng tricycle. Dumiretso siya sa akin at agad na nagpaliwanag kung ano ang dahilan kung bakit di agad siya nakauwi. Sabi niya, dumilihensya pa siya ng pera para may panggastos daw kami at pambayad sa albularyo. Agad ko namang sinabi na gusto ko nang umuwi. Umuo naman, Kuya Bari, ang asawa ko, lalong-lalo na't sinabi niya na may bagong pasyente raw ang matanda. Naisabay na niya ito papunta sa bahay ng albularyo. Kung ganun, kailangan na natin makaalis dito. Ngayon na. Biglang tumahimik si Alena nang makitang pumasok na sa loob ng kubo ang isang pares ng mag-asawa. Tara na. Dalhin niyo lahat ng mga gamit niyo ngayon din. Utos niya sa amin ng aking asawa. Bagamat hindi po nauunawaan ng aking asawa, Kuya Bari, ang nangyayari, ay sumunod siya. Kinuha niya ang mga bag namin at mabilis kaming lumabas na ng bahay. Iniwan namin yung mga bagong dating. Pero paglabas po namin, sakto namang paparating si Ka Diego. May mga hawak pa itong halamang gamot sa kanyang kamay. Galit ang mukha nito nang malaman na paalis na kami. Hindi ba't sinabi ko na sa inyong kailangan kong gamutin muna ang anak ninyo bago kayo umalis? Anong ginagawa niyo ngayon? Aalis kayo nang hindi man lang nagpapaalam sa akin. Ito ba ang igaganti niyo sa akin sa kabila ng tulong na naibigay ko na sa inyo? Galit na turan ni Ka Diego sa amin. Agad siyang nilapitan ng asawa ko at humingi naman ng dispensa. Nagdahilan na lamang ito na nagkaroon ng emergency sa bahay namin kaya kailangan naming makauwi kaagad. Dagdag pa niya na wala kaming planong takasan siya. Agad namang hinugot ng asawa ko ang perang nasa bulsa niya at agad itong iniabot sa matanda. Ngunit tinanggihan ito ni Ka Diego. Saka padabog na pumasok ng bahay niya. Inasikaso na nito ang mga bagong dating. Dahil doon ay tahimik na lang kaming pumunta sa sasakyan pero laking dismaya namin nang makitang flat po ang gulong ng aming tricycle. Dahil doon ay hindi kami nakaalis, Kuya Bari. Wala kaming nagawa kung hindi ang bumalik po sa loob ng bahay ni Ka Diego. Pagpasok po namin ng kubo niya, hindi naman tumanggi yung matanda nung makiusap po ang asawa ko na mananatili muna kami sa bahay nila ng isa pang gabi. Nang pumayag na ang matanda, bumalik na kami sa dati naming hinihigaan na katre. Yung bagong pasyente kasi sa loob na ng silid nila pinahiga. Nakapagtatakang hindi ipinagamit ang pinanggalingan naming katre. Parang alam nila na babalik kami. Laking pagtataka naman ng asawa ko kung ano ang nangyari sa tricycle niya. Sabi niya, hindi naman daw flat yun kanina. Natigil lang kami sa pag-uusap nang makarinig kami ng isang malakas na sigaw sa kwarto. Mabilis namang pumunta doon si Alena
at pumasok. Pinigilan ko yung asawa ko na makiusyoso pa dahil ayaw kong maiwan kami ng anak ko. Ilang sandali na ang nakakaraan ay hindi pa rin bumabalik o lumalabas sa silid si Alena. Bigla akong kinabahan na, lalong-lalo na't biglang tumahimik sa loob. Ngunit biglang lumabas ng kwarto si Alena at ito'y tumatakbo. "Umalis na tayo dito! Kinain nila yung sanggol! Patay na yung mga kasama natin!" Hindi kaagad kami nakahuma ng asawa ko. Saka lang kami parang natauhan nung biglang sumarado ang pintuan. May narinig kasi kaming parang ikinandado ito mula sa labas. Walang nakaimik po sa amin sa pagkakataong iyon. Ngunit mabilis na nakapag-isip kaagad si Alena. Inilabas nito sa kanyang maliit na bag ang isang punyal. "Maghanap ka ngayon din ng magagamit mong sandata. Mapapalaban tayo. Kailangan mong ipagtanggol ang asawa mo," sabi ni Alena. Dahil doon ay umiyak na ako ng umiyak. Hindi ko na alam kung ano ang gagawin ko sa mga sandaling iyon. Ganun pala yung pakiramdam na para mong kaharap na si kamatayan. Nakatingin kami sa silid na pinanggalingan ni Alena. Naghihintay ng anumang lalabas mula doon. Ngunit biglang naalala ni Alena na tumalon daw sa bintana yung isang aswang nung makita siyang nakapasok sa silid. Pumasok naman ang asawa ko doon. Pagkatapos lang ng ilang saglit, lumabas rin ito. Sabi niya, wala na raw ang mga aswang doon. Tanging yung mga bangkay na lamang ang naroroon. Isinarado daw niya ang bintana para masigurong kami lamang ang tao sa loob. Hindi nagtagal, nakarinig kami ng malalakas na boses mula sa labas ng bahay. Narinig naming nag-uusap yung mag-asawa. "Anong gagawin natin sa mga taong nandyan sa loob ng bahay?" Boses ng matandang babae. Nagkatinginan kami ni Alena at ang aking asawa Kuya Bari. Dahil sa tono pa lamang at pagbigkas ng matandang babae, parang maayos ito at hindi baliw. Hindi ko alam. Hindi ako makalapit masyado. Napapaso kasi ako," sagot naman sa kanya ni Ka Diego. Bigla akong napahawak sa kwintas na bigay sa akin ni Alena. Kung ganun, kinatatakutan nila ang anting-anting na suot ko. Ang mag-asawa, kumpirmado ngang mga aswang sila. Si Ka Diego, ginagamit lamang ang kanyang kakayahang makapagpaanak para makapili ng sanggol na maaari nitong makain. Kilala itong magaling at mahusay magpaanak, pero mayroon palang itinatagong maiitim na lihim. At isa sila sa napili sana nitong biktimahin, pero di nila magawa dahil sa suot niyang kwintas. Maya-maya pa'y may narinig na kaming malalakas na katok. Ngunit hindi namin ito pinagbuksan. Tahimik lang kami sa loob ng kwarto. Ramdam na ramdam namin ang tensyon at takot ng bawat isa ng mga oras na iyon, Kuya Bari. Nananatili namang mahigpit ang pagkakahawak ko sa aking kwintas na nagtataboy sa kanila. Ang malalakas na katok ay muling nagpatuloy, ngunit tila mas nagiging marahas na at mabigat na ito. Para bang pilit nilang binubuksan ang pintuan. Nilakasan ko ang loob ko at binulungan ko ang mga kasama ko na manatiling tahimik lamang. Naririnig namin silang tumatawa at parang natutuwa pa sila sa nangyayari. Yung mga boses po nila, iba na sa kanina. Parang mabigat, parang galing sa hukay, mababa at nakakapanindig balahibo. "Bakit ayaw ninyong buksan ang pinto? Hindi naman namin kayo papatayin," ang bulong ni Ka Diego sa likod ng pintuan. Lalong tumindi ang kaba ko. Ngunit hindi nagtagal. Tumigil din ang pagkatok.
Ngunit alam kong hindi pa rin sila umaalis doon. Tahimik na tahimik ang paligid, ngunit ramdam na ramdam ko ang presensya ng mga nasa labas. Sa gitna ng kaba, inutusan ko ang isa sa mga kasama ko na magsindi ng kandila at magdasal ng tahimik. Hindi nagtagal, unti-unti na ngang tumahimik ang paligid. Ang gabing iyon, Kuya Bari, ang tila pinakamahabang gabi sa tanan ng buhay ko. Pakiramdam ko ang tagal mag-umaga. Pero ilang sandali lamang nakarinig kami ng mga ingay mula sa labas na parang may hinihila. Naririnig ang malalakas na kaluskos ng mga tuyong dahon sa paligid. Lumapit ang asawa ko sa pintuan, ngunit bigla ring napaatras. Sinabi nitong may hila-hilang patay na tao sa labas. Agad akong namutla dahil sa sinabi niya. Iyong bintana. Mabilis na tumakbo ang dalawa kong kasama papunta sa silid. Nakita nilang bukas ang bintana. Wala na roon ang katawan ng mga bangkay. Muli nilang isinaradong bintana at siniguradong hindi na ulit ito mabubuksan. Binuhat nila ang isang aparador at ito'y iniharang doon. Mukhang abala sila sa ginagawa nila. Mabuti pa, kunin na natin ang pagkakataong ito para makataas na. Suwestyon ni Alena sa amin. Tumango naman ang asawa ko. Sa kamay nito ay tangan niya ang isang palakol na nakita niya sa kusina. Dahan-dahan kaming lumabas ng kubo. Hinayaan na lang namin ang tricycle. Total, hindi rin ito magagamit. Hindi ako makatakbo ng mabilis dahil masakit pa rin ang katawan ko at medyo mahina pa ang aking pakiramdam. Kahit gustuhin ko man na makalayo kaagad ay hindi ko po nagawa. At dumating na nga po ang kinatatakutan namin, Kuya Bari. Sa daan ay biglang humarang ang mag-asawang aswang. Kitang-kita ko sa aking mga mata ang nakakatakot nilang anyo. Halos tao din naman po ang anyo nila, pero may kakaiba sa mga balat nila. Makaliskis, kulay abo na tila basang putik at kumikislap kapag ka nasisinagan ng liwanag ng buwan. Ang kanilang mga mata ay pulang-pula at malalaki. Humahalo rin ang masangsang nilang amoy sa simoy po ng hangin. Nakita ko ring mahahaba at matutulis ang kanilang mga kuko na kayang-kayang kumalmot o humiwa ng katawan ng tao. Pagbuka ng kanilang bibig, nakita ko rin ang mahahaba nilang pangil. Umaangil sila na parang gutom na aso. Hindi pumayag ang asawa ko na makalapit sa amin ang mag-asawang aswang. Agad nitong sinugod ang lalaking aswang. Gamit ang palakol na hawak ay nasugatan niya ito. Samantala si Alena naman ay humarap sa matandang babae. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon ay nakalusot ito kay Alena at ito'y lumapit sa akin. Aagawin niya sana ang sanggol na hawak ko, pero nung hinawakan ko ang kanyang kamay, bigla siyang nagulat at pilit inialis ang pagkakahawak doon. Nagwawala ito. Di po maikakaila na malakas po ang aswang, kaya ako naman ay nagtataka sa sarili ko kung papaano ko siya nahahawakan na parang wala lang. Dahil may hawak akong sanggol ay binitawan ko siya. Napahandusay ito sa lupa at hawak ang kanyang kamay. Doon ko po napansin, Kuya Bari, na parang nalapnos po ang kanyang braso. Ang anting-anting na ibinigay sa akin ni Alena, natuklasan kong tunay na nakakapaminsala ito sa kanila. Ano? Nakahanap din kayo ng katapat nyo? Mga hayop kayo. Sa wakas, naipaghiganti ko na ang mga ina at mga inosenteng sanggol na pinatay ninyo. Sigaw ni Alena habang namimilipit sa sakit ang mag-asawang aswang.
Agad niyang kinuha sa akin ang kwintas, Kuya Bari, at ipinulupot po iyon sa punyal na kanyang hawak. Hindi naman kami kaagad nakahuma ng aking asawa nang walang awa niyang pinagsasaksak ang babaeng aswang. Nagwawala ito sa bawat saksak ng punyal sa kanyang katawan. Ang bawat tama ay nag-iiwan ng bakas ng pagkasunog. Si Ka Diego, nang makitang wala ng pag-asang makaligtas ang asawa niya, ay nag-anyo itong isang asong itim at tangkasan ng tatakas, pero naabutan pa rin siya ni Alena at tulad po ng kanyang asawa, iisa ang kinahantungan nila: kamatayan. Huwag kayong maawa sa kanila, mga kampunya ng demonyo, malakas nitong sabi. Kinausap niya ang asawa ko at pinagtulungan nilang ibalik sa kubo ang dalawang matanda. Pagkatapos namin silang ibalik doon kasama ng mga bangkay na kinain nila, sinunog namin ang kubo, Kuya Bari. At habang tinutupok ito ng malaking apoy, inayos na ng asawa ko ang tricycle. Kuya Bari, sa awa po ng Diyos, nakaligtas kami sa banta ng mag-asawang aswang sa tulong ni Alena. Pagkahatid namin sa kanya sa bahay nila, doon namin napag-alaman na totoo palang mula si Alena sa angkan ng mga antingero. Laking pasasalamat talaga namin sa Diyos dahil tila ipinadala niya sa amin ang dalagang iyon para maging gabay at tagapagtanggol namin laban sa mag-asawang aswang. Kuya Bari, lumaking malusog naman ang aking anak at sa kasalukuyan ay matanda na rin po siya at may sarili na ring pamilya. Sa halos 26 na taon, sa wakas naging maayos na ang aming buhay. Di tulad po ng dati na hindi kami naaabot ng mga serbisyo ng gobyerno. Ngayon po ay may sarili na po kaming center at paanakan. Maayos na rin po ang mga kalsada at unti-unti na rin nagiging moderno ang buhay namin dito sa dating liblib na baryo. Laking pasasalamat namin dahil sa mga pagbabagong ito, naiiwasan na ang mga pangyayaring naluloko ang mga tao ng mga nagpapanggap at mapagsamantalang mag-asawang aswang. Kuya Bari, dito ko na po tatapusin ang aking kwento. Maraming salamat at sana po'y mabasa niyo rin po ito sa mga darating na araw. Lubos na gumagalang, Naning. Ito naman po ang ating pangalawang kwento. Magandang araw sa iyo, Kuya Bari. Nais ko lang sanang ibahagi sa inyong channel ang istoryang ito. Siya nga po pala, tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Kayla. Ang kwentong aking ibabahagi sa inyo ay naging karanasan namin ng aking kaibigan. Itago na lang natin siya sa pangalang Rosette. Noong mga panahong iyon, nataong may pista sa kabilang baryo namin. Sakto namang naroon ako sa aming bahay noong mapadaan ng aking kaibigan na si Rosette. Kayla, sumama ka sa akin. Papunta tayo at makikipista sa isa sa mga kaibigan ko. Wika ni Rosette. Nakaramdam ako ng pag-aalinlangan ng mga sandaling iyon. Naisip kong kung sasama ako ay wala akong kakilala sa baryong iyon. Subalit nang lumaon, wala akong nagawa. Pinilit kasi ako ng pinilit ni Rosette hanggang sa napapayag na ako nito. Dahil doon, humingi ako ng permiso sa aking nanay kung pwede ba akong sumama sa aking kaibigan sa pakikipista sa kabilang baryo. Sige iha, basta may bibilin ako sa iyo ha. Magdala ka ng kalamansi. Pigaan mo ang lahat ng kakainin mo, kahit kaunting katas lang.
Hindi ka kasi makakasiguro kung anong uri ng tao ang mga makakasalamuha mo roon. Saad ng aking inay. Kumuha siya ng 3 pirasong kalamansi at saka ibinigay iyon sa akin. Tinanggap ko naman iyon at saka sinabing gagawin ko ang isinaad niya sa akin. Nang matapos ang aming pag-uusap ni inay, ay umalis na rin kami ni Rosette. Habang kami ay naglalakad, napatanong ako kay Rosette kung para saan ang kalamansi. Napangisi naman siya at saka napasagot sa akin. Di mo ba alam? Para sa aswang iyan. Tama naman si Tia. Hindi natin sigurado ang iba nating makakasalamuha doon. Wika ni Rosette. Napatango na lang ako. Bahagya akong kinilabutan dahil baka mayroong aswang sa aming pupuntahan. Gayunpaman, nagpatuloy kami sa aming paglalakad. Makaraan ang hubigit kumulang 1 oras na paglalakad, nakarating kami sa nasabing baryo. Iyon ang unang beses kong makarating sa baryong iyon dahil hindi naman ako gumagala. Nang mga sandaling iyon, nakaramdam na ako ng pagkailang. Tinitingnan kasi kami ng mga taong naroroon na parang mga artista lang kami. Ibinulong ko iyon kay Rosette, pero anang kaibigan ko, hayaan na lang namin ang mga iyon dahil baka nagagandahan lang sila sa amin. Patawa-tawa pa nga siyang wikain niya iyon. Nakarating kami at tumigil sa tapat ng isang bahay. Nagpalinga-linga ako at napansin kong walang gaanong tao roon. Bet, patawag ni Rosette. Walang ano-ano ay may biglang dumungaw na matanda. Diretso siyang napatitig sa akin at kinabahan ako. Ang titig niya ay parang kinakain ako noon ng buhay. Ilang sandali pa ay tinawag niya si Beth. Noong makadungaw ang isang dalagang kasing edad lang namin ay agad siyang bumaba. Rosette, mabuti ay nakarating ka. Sigaw nito. Napatingin siya sa akin at agad naman akong pinakilala ni Rosette kay Beth. Halina kayo sa loob, paanyaya ni Beth. Nagsimulang maglakad si Beth paakyat sa kanilang bahay. Sumunod naman sa kanya si Rosette kung kaya sumama na rin ako. Pagkapasok namin sa loob ng bahay nila ay sumalubong kaagad sa akin ang malansang amoy. Napatingin ako sa mga taong naroroon at napalunok sa aking laway dahil titig na titig sila sa amin. Tayo na sa kusina, kumain muna tayo, wika ni Beth. Walang hiya-hiyang sumama kami sa kanya at pagdating namin doon ay tumambad sa amin ang maraming putahing nakahain sa mesa. Kumuha ng kutsara at pinggan ang kaibigan ni Rosette at pagkatapos ay ibinigay iyon sa amin. Oh, kayo na ang bahala kung ano man ang gusto niyong kainin ha? Wika nito sa amin. Dahil doon, kumuha kami ng nais naming kainin ni Rosette. Habang pumipili ng aking kakainin ay naalala ko ang sinabi sa akin ng aking inay. Naalala ko rin ang kalamansing nilagay ko sa bulsa ko. Dahil doon, nagpasya akong huwag na munang kumuha ng mga karning putahe. Minabuti ko ang pansit at saka iba pang ulam na alam kong walang karne. Si Rosette naman
ay parang walang pakialam. Kinuha niya ang lahat ng nais niya. Ang sabi pa niya, kami pa lang naman dalawa ang naroroon, kung kaya dapat ay hindi na kami mahiya. Habang kumakain noon ay tinawag ng matanda si Beth. Dahil doon ay lumabas siya sa kusina at saka tumungo sa sala. Noong wala na si Beth ay doon ko naisip na pigaan ng kalamansi ang ulam. Napatitig ako sa dinuguan at agad na napalunok sa aking laway. Hindi iyon dahil sa pagkatakam, kung hindi dahil sa pandidiri. Habang tinitingnan ko kasi ang putahing iyon ay naiisip kong baka bituka ng tao ang ginamit doon. Napatingin ako kay Rosette at nakita kong naghihintay siya sa aking gagawin. Kinuha ko ang isang piraso ng kalamansi sa aking bulsa. Subalit, akmang aabutin ko na sana ang kutsilyo upang hiwain iyon, ay muling pumasok si Beth sa loob ng kusina. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo kasundo. Isang pindot lang ito kasundo sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa aming kasundo upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Oh, bakit kakaunti naman ang kinuha niyong pagkain? O ikaw, Kyla, ba't hindi ka kumukuha ng karne? Masarap ang pagkakaluto ni Mamang. Yung matandang kanina ay napadungo sa inyo. Wika niya sa amin ni Rosette. Napatitig ako sa aking kaibigan. Nakita kong hindi rin pala niya ginalaw ang inilagay niyang karne sa kanyang pinggan. Dahil sa winika ni Beth at para hindi maghinala sa aking plano ay kumuha ako ng putahing may karne. Nakatingin sa amin si Beth noong mga sandaling iyon. Animoy hinihintay niyang makakain kami ng karne. Sa kadahilanang iyon ay sumubo ako ng isang hiwa. Nginuya ko iyon subalit hindi ko nilunok. Ginawa ko lamang iyon para sabihin ni Beth na kumakain ako ng karning handa nila. Walang ano-ano ay muli siyang tinawag ng matandang tinawag niyang Mamang. Doon at dali-dali kong niluwa ang karning ninunguya ko kanina sa loob ng aking bunganga. O yan na, sige na, pigaan mo na habang wala pa si Beth. Matagal na rin kasi akong may dudang aswang siya eh. Wika sa akin ni Rosette. Muli kong kinuha ang kalamansi sa aking bulsa at pagkatapos ay inabot ang maliit na kutsilyong nasa mesa. Napatingin ako sa pintuan. Noong mapansin kong wala pa si Beth ay dali-dali kong hiniwa ang kalamansing hawak ko. Hinati ko iyon sa gitna at pagkatapos ay walang pag-aalinlangan na piniga ko ang isang kalahati sa adobo. Piniga ko ang isa pang kalahati doon sa dinuguan. Hindi pa ako nakontento. Kinuha ko pa ang isang kalamansi sa aking bulsa at saka hiniwa din yun. Pinigaan ko at hinayaang tumulo ang katas noon sa karne. Lumapit si Rosette sa mesa at tiningnan ang aking ginagawa. Walang ano-ano. Pareho kaming napatakip sa aming ilong. Biglang bumaho kasi ang karne at parang bumubula pa ito. Aswang nga sila. Marahil ay mga aswang sila. Kinakabahang wika ni Rosette sa akin. Maging ako man ay kinabahan ng mga sandaling iyon.
Hindi ko alam kung ano ang aking gagawin. Dali-dali kong inilagay ang mga balat ng kalamansi sa aking bulsa at pagkatapos ay inilagay namin sa mga batsyang may mga hugasing pinggan ang aming mga plato. Dali-dali kami ni Rosette sa paglabas sa kusina. Sakto namang nakalabas kami nang makasalubong namin bigla si Beth. "Oh, tapos na ba kayong kumain? O sige, punta tayo doon sa sala ha. Doon tayo magkwentuhan." Sinamahan niya kami patungo sa sala at doon ay nakipagkwentuhan muna siya sa amin. Habang nagkukwentuhan ay hindi ko maiwasang kabahan. Baka kasi may makakita ng mga nakahain sa mesa na pinigaan namin ng kalamansi at hindi pa kami nakakaalis ni Rosette. Makaraan ang ilang saglit ay may mga bisitang dumating. Mas lalo akong kinabahan noon. Tinawag ng kanyang mamang si Beth at sinabihang pakainin ang mga bagong dating na bisita. Pakiramdam ko ng mga panahong iyon ay maiihi ako dahil sa aking kaba. Sinabihan ko si Rosette na sabihan si Beth na aalis na kami. Napaisip siya at napagtanto niyang marahil ang ibig kong mangyari. Nang mismong sandaling iyon, nagpasya kaming magpaalam kina Beth. Lubos namang nagpasalamat ang kaibigan ni Rosette sa aming pagpunta. Binalak pa nga niyang padalhan kami ng ulam, subalit tumanggi kaming pareho. Sinabi namin sa kanya na may dadaanan pa kami kung kaya baka mapanis iyon. Hindi naman nagpumilit pa si Beth at hinayaan na lamang niya kaming umalis. Nang makaalis kami sa bahay ni Beth ay pareho kaming kinakabahan. Naisip namin kung papaano na lang kung malalaman nila ang aming ginawa. Baka gambalain kami ng mga aswang. Dali-dali kaming pumunta sa kalsada noon at nang may dumaang sasakyan ay pumara kaagad kami. Nang makasakay kami ay doon na lang kami nabunutan ng tinik sa lalamunan. Pagdating namin sa bahay ay agad naming ikinuwento kay nanay ang nangyari. Maging siya ay gulat na gulat at halos mandiri sa aming naikwento. Paniguradong aswang ang babaeng iyon. Mga aswang sila. Mabuti na lang at hindi kayo kumain ng karning iyon. Diyos ko po, wika ng aking ina. Dahil sa naging karanasan naming iyon, ay hindi na ako sumama pa kay Rosette sa pakikipagpista. Parang nandidiri kasi ako minsan at natatakot na baka sa susunod ay tuluyan na akong makakain ng karni na ihahain ng isang aswang sa akin. Mabuti na lamang noong mga sandaling iyon at pinadalhan ako ni nanay ng kalamansi. Nagawa kong malaman ang katotohanan sa karni bago pa naming tuluyang makain ni Rosette iyon. Magmula noon, wala na silang nabalitaan pa tungkol kay Beth. Wala na nga daw ang mga iyon sa kanilang baryo at ayon pa sa ibang kakilala nila ay lumipat na ang mga iyon sa kabilang probinsya. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Bari. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking email. Gumagalang, Kyla. At ito naman po ang ating pangatlong kwento. Magandang araw po sa inyo, Kuya Bari. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Jenna. Ang kwentong ito ay isinalaysay lamang po ng aking ina
noong nabubuhay pa siya. Ito po ay tungkol sa mga nangyari sa kanyang pinsan ng mga panahong mayroong mag-asawang dayo sa kanilang lugar. Nang mga panahong iyon, dalaga pa lamang si Mama. Hindi nila inaasahan ang pagkakaroon ng mga dayuhan sa kanilang lugar. Sina Mang Andoy at Aling Ses. Sila ang mag-asawang napadpad sa lugar ni na Mama. Si Aling Ses ay isa nga palang kumadrona. Nagkataon namang marami ang bilang ng mga buntis noon sa lugar nila. Wala namang nag-isip ng masama sa mag-asawa. Ayon pa nga sa mga tao sa kanilang lugar, ay mainam nang dumating doon sina Aling Ses dahil hindi na sila mahihirapan kung sakaling manganganak man ang mga kapamilya nilang buntis. Lumipas ang mga linggo at naging ayos naman ang pamumuhay ng mag-asawa sa lugar nila Mama. Maganda ang pakikitungo ng mga tao sa mag-asawa. Hanggang sa isang gabi, nakaramdam ng pananakit ng kanyang tiyan si Tia Ariela, ang buntis na pinsan ni Mama. Nagreklamo kaagad ito sa kanyang mga magulang kung kaya dali-dali namang pinuntahan ng kanyang mga magulang ang bahay ni na Aling Ses. Naglakad patungo sa bahay ng mag-asawa ang mga magulang ni Tia Ariela. Matapos ang ilang minutong paglalakad ay narating ng mga ito ang bahay nila Aling Ses. Nakasarado na ang pinto ng bahay ng mag-asawa. Kumatok na lamang sa pinto ng bahay ang kanyang ina. "Tao po! Tao po! Aling Ses, pakibukas po ang pinto ninyo," wika ng ina ni Tia Ariela habang kumakatok sa pinto ng mga ito. Ilang saglit lang, dahan-dahang bumukas ang pinto at bumungad sa kanila si Aling Ses. Sa hindi inaasahan, napatakip pa ng kanyang mga ilong ang mga magulang ni Tia Ariela. Ayon kasi sa mga ito, hindi kasi naging maganda ang samyo ng hangin nang buksan ng ginang ang kanilang pinto. Hindi naman maipaliwanag ng mga magulang ni Tia Ariela kung ano ang amoy ng kanilang nasinghot. Sabi pa ni Mama, malansa na may halong mapanghiraw ang amoy na nasinghot ng mga magulang ni Tia Ariela. Subalit, bagkus na mag-isip pa ng ibang bagay ay sinabi na lamang ng mga ito kung ano talaga ang pakay nila sa babae. "Aling Sis, kasi po manganganak na po yata ang aming anak," wika ng ina ni Tia Ariela. Bakas ang pag-alala at pagkabahala sa boses nito. Nang marinig naman ng Ali ang mga bagay na iyon ay tila lumiwanag ang kanyang mukha. Nang mga sandaling iyon, hindi alam ng ina ni Tia Ariela kung bakit kinabahan siya. Nagdalawang isip din siyang papuntahin si Aling Ses sa kanilang bahay. Hindi nito maintindihan ang kanyang sarili dahil pakiramdam niya ng mga oras na iyon ay mayroong kakaibang mangyayari. Ilang saglit pang natulala ang ina ni Tia Ariela. Nagbalik lamang ang kanyang ulirat nang magsalita si Aling Ses. "Sandali lamang, may kukunin lang ako," wika ng Ali. Napatangon naman daw ang mga magulang ni Tia Ariela sa sinabi nito. Nang makuha na ni Aling Ses
ang bagay na kukunin niya ay umalis naman kaagad sila sa kanilang bahay. Naglakad sila patungo sa bahay nila Tia Ariela. Habang nasa daan daw sila ay tahimik lang si Aling Ses. Hindi alam ng ina ni Tia Ariela pero ramdam niyang may kakaiba sa Ali. Tila hindi kasi mapakali si Aling Ses ng gabing iyon. Hindi niya alam kung ano ang dahilan pero naisip naman ng ama ni Tia Ariela na baka dahil kinakabahan ang babae dahil magpapaanak siya. Napatango naman ang ina ni Tia Ariela dahil sa sinabi ng kanyang asawa. Nang makarating sila sa bahay ni Tia Ariela ay nadatnan nilang namimilipit na ito sa sakit ng kanyang tiyan. Dali-dali namang nilapitan ng kanyang mga magulang si Tia. Walang ano-ano ay bigla na lang pumutok ang panubigan nito kung kaya hindi na sila nag-aksaya pa ng oras. Pinagsabihan ni Aling Ses ang mga magulang ni Tia Ariela na kumuha ng mga bagay na kakailanganin niya. Nang mga sandaling iyon, nawala na sa isip ng ina ni Tia Ariela ang kakaibang nararamdaman niya kay Aling Ses. Mas naiisip kasi nito ang paglabas ng kanyang apo. Maya-maya pa, nang makumpleto na ang lahat ng kakailanganin ni Aling Ses, ay inihanda na niya ang kanyang sarili para gawin ang pagpapaanak kay Tia. Napapasigaw na rin kasi noon si Tia Ariela na lalabas na ang bata. Lumabas na muna kayo. Hayaan niyo muna kami rito ng anak niyo para mapadali ang panganganak nito, wika ni Aling Ses. Noong una ay nagdadalawang isip pa nga ang mga magulang nito, subalit nang sumigaw na si Tia Ariela na sundin na lamang ang sinasabi ni Aling Ses ay wala na silang nagawa kung hindi ang lumabas ng silid. Tinitigan at napangisi na lamang si Aling Ses dahilan para manindig ang mga balahibo ng ina ni Tia. Hindi naman mapigilan ng mga magulang ni Tia ang mag-alala, lalo na ang ina nito na may kakaibang kutob kay Aling Ses dahil sa itinuran nito. Magkahalong takot at kaba ang bumabalot sa sistema ng ina ni Tia, lalo na kapag maaalala niya ang nakangising mukha ng Ali. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo kasundo. Isang pindot lang ito kasundo sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin kasundo upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Nang nasa labas na ang mga magulang ni Tia Ariela, ay naglakad si Aling Ses papalapit kay Tia. Napatigil ito ng 1 metro na lang ang layo nito kay Tia Ariela. Labis naman ang pagtataka ni Tia Ariela dahil sa ginawa ng Ali. Seryosong napatitig sa kanya si Aling Ses. Nang mga sandaling iyon, nagtataka man ay hindi niya mapigilan ang mapasigaw dahil sa sakit ng kanyang tiyan. Ramdam niyang tila lalabas na ang bata, subalit animoy may pumipigil doon. Hindi rin niya alam kung bakit nakatingin lamang sa kanya si Aling Ses ng mga oras na iyon at hindi man lang siya tinutulungan nito. Walang ano-ano ay bigla itong napangisi kay Tia Ariela. Kahit na masakit ang tiyan ni Tia
ay nakaramdam siya ng takot. Nanindig ang kanyang mga balahibo sa kanyang katawan nang magsimulang magbago ang kilos ni Aling Sis. Walang tigil na ito sa kanyang pagngisi sa kanya. Dahan-dahan din itong naglalakad patungo kay Tia. Sisigaw pa sana si Tia Ariela, ngunit hindi na niya nagawa. Naging mabilis na kasi ang kilos ni Aling Sis patungo sa kanya at kaagad nitong tinakpan ang kanyang bibig. Binantaan pa siya ng ali dahilan para madagdagan ng takot na kanyang nararamdaman. Kung sisigaw ka at hihingi ng tulong, papatayin ko kayo ng anak mo. Pero kung tatahimik ka at hahayaan mo lang ako, ang anak mo lang ang kakainin ko. Wika ng ali sa garalgal na tinig. Dahil sa takot ay natahimik naman si Tia Ariela. Nanginginig na rin ang mga kalamnan niya dahil doon. Sinisikap nitong hindi makagawa ng ingay dahil sa takot na gawin ni Aling Sis ang sinabi nito sa kanya. Muling napangisi si Aling Sis nang matahimik si Tia Ariela. Walang ano-ano. Hindi na niya inaksaya pa ang kanyang oras at lumapit sa tiyan ni Tia Ariela. Hindi na rin niya mapigilan ang mapalaway dahil sa bango ng sanggol na nasa sinapupunan ni Tia Ariela. Nananabik siyang tikman ito. Dahil naman sa takot ay tila nawala ang pananakit ng tiyan ni Tia. Ilang sandali pa ay nakalapit na sa kanya si Aling Sis. Walang ano-ano ay napahawak ito sa kanyang tiyan. Dahil sa ginawa iyon ni Aling Sis ay nagsimula namang kumirot ang tiyan nito. Hindi sakit na tila manganganak siya, subalit sakit na animoy may tumutusok sa tiyan nito na hindi naman niya alam kung ano. Maya-maya pa, nagulat na lamang si Tia Ariela nang ilabas ni Aling Sis ang mahaba nitong dila at idiniretso sa pusod nito. Tumutulo na ang laway ni Aling Sis ng mga oras na iyon. Hindi naman nakayanan ni Tia Ariela ang takot na kanyang nararamdaman, kung kaya napasigaw na siya. Nang marinig naman iyon ng mga magulang ni Tia Ariela ay pumasok kaagad sila sa silid nito. Laking gulat nila nang makita ang ginagawa ni Aling Sis sa kanilang anak. Dahil doon ay dali-dali si Aling Sis sa kanyang kilos palabas ng kanilang bahay. Hindi na nila hinabol pa ito, bagkus tinulungan na lang nila ang kanilang anak. Dinala na lamang nila ito sa ospital. Mabuti na lamang at walang nangyari sa anak ni Tia Ariela dahil nadala kaagad siya sa ospital. Kinaumagahan, sinugod naman ang mga magulang nito ang bahay ng mag-asawa, ngunit wala na sila roon. Naging usap-usapan naman ang nangyari at ang pagiging aswang ni Aling Sis. Hindi nila aakalain na nagpanggap lang pala itong bilang isang komadrona dahil ang pakay nito ay ang biktimahin ang mga sanggol na ipanganganak. Laking pasasalamat naman ng ibang mga buntis dahil nadiskubre kaagad ang katauhan ni Aling Sis, kung kaya malayo na sila sa kapahamakan. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento, Kuya Bari. Maraming salamat po sa inyong pagbasa sa aking email. Gumagalang, Jenna.
And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Bari at ako ang Sundo.